Hello guys, welcome back to my channel. So today is going to be another video and gagawa tayo ng lamaw guys, which is the Bisaya buko salad guys. Simpleng-simple lang yung proseso nito guys, pero masarap to guys. Very popular na sa mga Bisaya tong lamaw. So if you want to see how I made this, keep on watching guys. So una is lagyan natin ng condensed na milk guys. Kahit anong condensed is pwede mong ilagay dyan guys. Tapos haluin mo lang ng mabuti para ma-mix yung milk dyan sa guys, sa buko. Tapos lagyan ng isang tarong biscuit. Hey, joke lang guys. So lagyan siya natin ng guys, ng crush biscuit. Kumuha lang tayo ng ilang pirasong biscuit guys. Tapos parang ika-crush natin siya guys para ihalo natin sa may buko salad na, or buko ano bang tawag dun, kinuskus na buko na hinanda natin for Bisaya buko salad guys. So yan lang. Tapos ihalo na siya natin dyan sa buko salad at haluin mabuti. Ihalo mo lang siyang mabuti guys. Pwede mo siyang lagyan ng yelo para malamig, tsaka pwede mo rin siyang dagdagan ng crush biscuit kung anong gusto mo pang idagdag para sa hinanda nating Bisaya buko salad guys. At pwede na natin siyang i-serve para matikman na natin yung sarap ng Bisaya buko or lamaw sa Bisaya guys. Special delivery sir. Sir, special delivery sir, from my heart. Dalawi sa sir. Dalawi sir.